Hindi mabuhay yung kanyang phone ni tropa. Ayan. Pina-check sa atin ang phone ni tropa. Buksan natin siya. Pero ito ay nagcha-charge. Kaya lang mukhang grounded siya kasi pag chinarge mo lumalabas yung kanyang logo. Umangat na yung kanyang LCD. Kailangan natin siyang kalasin. At kailangan natin ng hot air. Check natin kung nag-charge pa rin siya. Ayan, ganyan lang siyang ginagawa niya. Hindi na siya nagdidiretsong nabubuhay. Dahan-dahan. Tigas naman ito. Ang tigas buksan. Tanggalin muna natin yung kanyang SIM at saka yung kanyang memory card. Slot. Ready? Pero wala nang laruan mo. No. Hindi na. Aye, ano? Ano aye? Bakit hinihingal yan? It's mine. What? Ito pa mo. Pa? Bebe, oh. Nakakain. Dahan-dahan na.
Parang disposable naman to. Wala siyang ano, yung mga bukasan. Para siyang disposable. Papa, Dad. Usually kasi pag disposable, ganitong klase. Disposable siya. Hindi siya yung original na ano, brand. Disposable to eh. Pag nasira siya, talagang sira talaga. Kasi pagkakadikit niya, super dikit talaga eh. Parang ayaw ipabubukas. Parang ayaw ipabubukas. Ah? Saan ka bumili? Marami pa dun. Drink water. Mama, Oh. it's over there. Oh. Oh no, what is it? Mama, it's there. Wow. Ooh. Ayan guys, ito na yung cellphone ni Tropa. Oh, Tropa, ayan ang cellphone mo. Lobo na yung battery niya. Dito. Yes, what's that? Yeah.
masakit. Kailangan natin gagawin dito ay papalitan yung kanyang battery para mag-function siya ng maayos. Yan, sa sobrang ano ng kanyang battery, kalubuhan ay nagawa na nitong tuklapin yung back frame nung kanyang phone. Tita! Ayan siya. Tita! Ayan. Tita! Tita! Okay. Ayan, tropa. Yun yung battery. Papalitan na siya, tropa. Yes! Yes! Okay, ngayon, ang gagawin natin, hindi muna natin to gagalawin kasi kailangan natin bumili ng battery na pamalit. Ngayon, i-check natin kung Tita! parehas pa rin kanina yung kanyang kalagayan. Ay, Kung tita! pagpapakita pa rin yung battery indicator. There's this one. Tita! Ayan guys, nagpakita pa rin yung kanyang battery kahit na nakalas natin yung kanyang LCD. So, ibig sabihin, walang nabago dito sa kanyang unit. Hintayin na lang natin yung kanyang battery. Until dun sa nating next episode.